Hi guys, kumusta? Ngayon guys, sasagutin ko yung mga katanungan ng mga marami nag-chat sa akin kung makuha ba nila yung lump sum kung nakapunta na dito sa Canada, kung paano kunin yung lump sum dito sa Canada guys. Madali lang guys kasi same lang kung nasa Pinas ka sa pag-process ng lump sum dito. Kasi nung pauwi kayo sa Pinas, may form kayo ibigay sa kumiay nyo, di ba? Tapos, doon sa form na yun, may nakalagay doon na mga lugar kung saan pwede mag-process ng yung lump sum, di ba? Sa Japan, hindi naman lahat doon Pinoy. May mga Taiwanese, may mga Vietnam, mga China, di ba? Hindi lahat, kaya hindi lang Pilipinas guys ang pwede nating para pwede natin i-process yung lump sum. Dito sa Canada rin pwede. Kaya yung mga gustong mapunta na sa Canada direct galing Japan, yung mga natatakot baka hindi makuha yung lump sum, huwag kayong matakot guys. Pwede nyo makuha dito. Tulad sa akin. Dumating na. Tingnan nyo. Japan pension. Galing yan sa Japan. Nakuha ko na yung lump sum ko guys. Kaya huwag kayong matakot kung makapunta kayo dito. Tapos takot kayo baka hindi na makuha yung 5 years nyo na pinaghirapan sa Japan. 7 years nyo na pinaghirapan sa Japan. Yung lump sum nyo. Diba? Huwag kayong matakot guys. Makukuha nyo rin yun. Same sa akin. Diba guys? Saka dito na rin. Tingnan mo. May pakita ko sa iyo na. Ganito yung form guys. Diba? Dito. Pilapan nyo to. Lahat. At saka instead na nasa Pilipinas kayo, ilagay yung bank dito is yung bangko nyo dito sa Canada pag nakapunta na kayo dito guys. Tapos, di ba kailangan niya ng certificate galing sa bangko? Pwede yung, kung hindi kayo makakuha ng bank certificate dito guys, pwede yung patatakan na may nakalagay dyan patatak. May nakalagay dito. Ng tatak lang, pwede lang tatak ng bangko. Pwede na guys. So, makukuha nyo yung lump sum dito. Huwag kayong magalala guys, makukuha yung lump sum dito. Sa akin, kuha na. Salamat guys, yun lang. Sana nasagot ko yung mga tanong ng mga kababayan natin sa Japan na gustong pumunta dito tapos nag-alala sa kanilang lump sum. Yun lang guys. Salamat.